Amen. Praise the Lord. Tayo po ay makakaupo na. Amen. So, allow me to pray once again. Hallelujah. Rabasika la Brian de mo Corolobo Kande. Pa Salamat, hallelujah, pinupuri ka namin, hallelujah for this wonderful night, thank you for the victory of today, salamat sa wonderful revelation, hallelujah, hayaan mo Panginoon that through your word, through your presence, through the presence of the Holy Spirit, anumang kapaguran ay magkaroon ng kapahingahan, anumang mga pagkabulag or blindness, how Lord, be, ay magkaroon ng vision tonight. Anumang mga sugat, Lord, ay pagalingin ng iyong mga salita. Anumang panghihina ay magkaroon ng kalakasan. At anumang mga discouragement ay magkaroon ng encouragement through your word. Hallelujah. Rabasa karalabrayande. Hallelujah. Let the true love from a perfect God, Panginoon, ang maranasan ng, naming lahat, O God, na makikinig ng iyong mga salita. Lord, itago mo ko sa likuran ng iyong cruz. Mahayag lamang ang kabutihan ng iyong salita. As we declare, look for 1819, the Spirit of the Lord is upon me because He hath anointed me to preach the gospel to the poor. He hath sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives and recovering of the sight to the blind, to set at liberty them that are Bruce and to preach the acceptable year of the Lord. Salamat, Lord, to God be all the glory in Jesus' name. Amen! Hallelujah! Praise the Lord! So, batiin mo, mo, kamayan mo muna yung katabi mo, sabihin mo, you are a true lover. Amen! So, tayo po ay nasa ikatlong linggo na ng ating buwan at ang ating team ay, I am a true lover. Let's declare, I am a true lover amen so shalom din po sa nasa FB live amen and tonight po amen naalala ko tinanong sabi sa akin nung uh, nag-inform na ako daw ay isa sa preacher ngayong February ang tanong niya are you a true lover ang sagot ko it's for you to know amen so are you a true lover amen amen so Let's look on the screen. <laughs> Amen. So, ayan. <laughs> Kumain na po ba kayo? Hindi pa. Ay, ito po kasi, it's a picture, tama? It's a picture of a spaghetti, jolly spaghetti. At hindi naman po lingid sa kalaman ng nakararami. Ito po ang aking favorite food. Amen. Jollibee baka naman. Amen. So ah uh, etong spaghetti na to. Amen. Kahit nak I we can see the picture of the spaghetti but for many times I tried to cook nito. Nag-search ako sa YouTube paano makagawa ng ganyang kasarap na spaghetti until now hindi ko pa rin alam yung secret ingredients na ginagamit nila. Amen. I tried and tried until I realized na hindi ko talaga yun makukuha hanggat hindi ako nagtatrabaho dun sa may-ari ng recipe na yun. Parang sa love. Amen. Amen. So, parang sa love na itong picture na to, amen, lahat tayo ay may kanya-kanyang picture what is love. Amen. Kagaya ng fairy tale, amen? ba diba sinabi ng fairy tale na kapag ang prinsipe or yung mahal niya ay kinasal, they live happily ever after the end. Pero nung umatanda ko ng couple's night, hindi naman ganon ang love. Amen? Not because they didn't live happily ever after, but, pero nung kinasal sila, it's not the end. Amen? So ang dami pang nangyayari sa kanilang mga buhay. So Pati media, uh, movies, amen, binigyan tayo ng picture of love, amen, na kapag kinilig ka, kapag may naramdaman kang spark, amen, that's love. Kahit babae-babae, lalaki-lalaki, sabi nila love yon but it's not. Amen, sabi nga nung isang preacher na napakinggan ko, kung ang love ay ganoon, ibig sabihin daw ang, Toilet water and drinking water is just the same kind of water. Amen. So, hindi lahat ng sinasabi ng mundo na klase ng love ay totoong love. Amen. So, paano mo nga ba malalaman kung ano ang true love or kung sino ang true lover? Amen. Kasi po may mga narinig ako nagsabi ng mahal kita, pero may kailangan lang pala. Amen. Taker but never been a giver. Meron din akong narinig na nagsabing, Mahal kita, pero kahit anong sabihin mo, hindi sinusunod. Amen? Yayain mo sa church, ayaw sumama. Yayain mo mag-pray, ayaw din. Amen? So, very disobedient. Meron din akong narinig na nagsabing, Mahal kita, pero madami palang mahal na iba. Unfaithful, undevoted. Amen? Pero wala niya sa JCDD, tama ba? Amen kasi ang JCTD I true lover. Sabi mo nga ulit sa katay mo true lover ka. Amen. So, papatunayan natin na ang JCTD Amen I true lover Bibli, uh, through the Bible, through the word of God. So, let's open our Bible in the book of 1 John 4:7 to 8. Ang sabi doon, dear friends, let us love one another for love comes from God. Ayun naman pala, ang pag-ibig pala ay galing sa Diyos. And everyone who loves has been born of God. Sino dito yung born again? Amen. Amen. So, ibig sabihin, kayo yung true lover. Amen. Whoever does not love, does, that, does not know God because God is love. Ibig sabihin, tinanggap mo ang pag-ibig ng Panginoong Jesus, Tama. And nung tinanggap mo ang pag-ibig ng Panginoong Jesus, hindi yan pwedeng sa'yo lang. Hindi tayo madamot. Amen? Sineshare natin yun sa iba. Dapat may ebidensya. Amen? Na ikaw ay tumanggap ng pag-ibig ng Lord. Amen? So, yan yung pag-aaralan pag natin tonight. Yung mga evidences. Evidence, sorry. The, of a true lover with the perfect love. Amen? So, basahin natin yung 1 John 4:11 to 12. My dear, dear friends, if God loves us this, we certainly ought to love each other. No one has seen God ever. But if we love one another, God dwells deeply within us, and his love becomes complete in us. Perfect love. Amen? So, nagiging perfect love pala yung tinanggap natin once na ipinaranas natin sa ibang tao yung pag-ibig ng Diyos. Amen? So, masasabi mo na na you have perfect love. Amen? So, let's find out three evidence of a true lover with a perfect love. Sabi sa John 3.16, Anong sabi doon? For God so loved the world that He gave His only Son that whosoever believe in Him should not perish but have an eternal life. So, ang ating number one na evidence from that verse is a true lover with a perfect love is a giver. Amen. So, talagang may katabi mo, are you a giver? Amen. So, si Jesus yung perfect example ng... Isang uh, true lover we, that is giver. Amen. Bakit? Kasi binigay niya yung buhay niya para sa atin. Ano limitation ng kaya mong ibigay ngayon na sinasabi mong true lover ka? Yung least or yung the best na meron ka? Kasi si Jesus binigay niya yung lahat. Amen. Amen. So na, na, yung binasa nating verse kanina, yung binasa ni Sister Hazel Nakilala niyo yung uh, sinful woman? Amen. Sabi nga doon sa verse na yon sa Luke chapter 7 verse 36. Ito yung kwento kasi doon. Amen. 'Di ba? Si Jesus in-invite ng isang pariseo na nagngangalang Simon. Amen. Pero sa kanilang bahay para sa isang dinner at napunta si Jesus. Amen. So kapag pala ni invite mo si Jesus, pumupunta siya. In-invite mo ba si Jesus? Amen. So, itong uh, sinful woman, amen, sinful, yung nabuhay siya sa kasalanan, nung nalaman niya na si Jesus ay nadon sa bahay ng pariseyo, nagmadali siyang pumunta roon. Amen. At ano ang ginawa nitong woman na ito? Sa verse uh, 38. Amen. Sa so, verse 38, As she stood behind him at his feet, weeping, She began to wet his feet with her tears. Then she wiped them with her hair, kissed them, and poured perfume on them. Amen. Ano kaya ang tingin ni Jesus, anong babae na ito kay Jesus para, gawi, para lumuhod siya kay Jesus? Amen. Hindi, lulu, hindi luluha ang isang tao ng walang dahilan hindi luluhod ang isang tao nang mababaw ang kanyang dahilan. Amen? Hindi ka naman siguro lumululuhod kung kani-kanino. Amen? Hindi mo ipupunas yung buhok mo kung kaninong pa akong hindi siya importante sa'yo. Ayaw mo nga ginugulo yung buhok mo eh. Ayaw mo nga nadudumihan yan. Pag nga nag-amoy toyo, gusto mo na kagad maligo. Grabe, kasi importante sa isang tao o sa isang babae ang buhok. Amen? Yung perfume, amen, na tinitipid-tipid mo. Itong babae na to, yun lang ang meron siya pero ibinuhos ibinuhusapaan ni Jesus. So ano ang significance ng uh, tatlong bagay na ito na ginawa ng sinful woman? Amen. So yung una, wet his feet with her tears, it shows humility and repentance. Alam mo yung babae na yun, wala pa yung sinasabi. May ginawa pa lang. Amen? Pero kahit wala siyang sinabi, nakita ng Panginoong Jesus through, he, through her action. Ano, kung bakit siya lumuluha? Kung bakit niya ipinunas yung kanyang buhok sa kanyang mga paa? Amen? Kasi bakit? Kasi alam ng babae kung gano'n siya makasalanan. At gustong-gustong gusto niyang pumunta sa paanan ng Panginoon at humingi ng tawad. Amen. Naalala niyo pa ba yung unang beses na humingi kayo ng tawad sa Lord? Yung very precious moment na yon na talagang isinuko mo ang Lord, ang lahat sa Lord, kagaya ng ginawa niya. Amen. So, yung wipe, yung pagpunas niya ng buhok niya sa paa ni Jesus, sabi doon, ang buhok kasi it's a woman's glory, her self-worth and respect. Kaya po ba nating ibigay ang mga ganong bagay sa Panginoon? Amen. If you're saying that you are a true lover, Amen. Kaya mo bang ibigay yung buong buhay, buong respeto, buong humility sa harapan ng Panginoon? Wala pong nag amen <laughs> Amen. So, yung paghalik niya sa pani Jesus at pagbuhos ng perfume, it shows sacrificing something valuable in order to express her love for Jesus. Maliban sa service mo kay Lord, kaya mo bang ibigay ang lahat ng sinasabi mong meron ka para sa Kanya? O kaya mo lang ibigay yung, yung labis, yung hindi mo gagamitin, yung hindi maganda, o hindi mo, yung list Gano'ng kalalim ang mga kaya mong ibigay sa Panginoon para sabihin mong totoo kang nagmamahal? Gano'ng kalalim ang pagmamahal mo sa Lord. Love is not just a shallow love. Amen. Hindi mo pwedeng sabi, you love pero hindi nakikita from within. Amen. Ang pagmamahal na bin binigay ng Lord, tagos sa buto, tagos sa kaluluwa. Amen. Na kahit sinong makaalam niyan talagang lumuluha, talagang lumuluhod, talagang ibinibigay ang lahat. Amen. I want you to remember that very moment kung kailan tinanggap mo talaga yung Panginoong Jesus at una mong natanggap yung forgiveness sa lahat ng kasalanan mo. Amen? So, let's continue. Amen? So, itong babae na to, nakaranas ng condemnation dun sa pariseyo. Sabi ng pariseyo kay Jesus, ay sabi ng pariseyo, alam kaya ni, kung ang si Jesus ay isang propeta, alam niya dapat na ang babaeng humihipo sa kanya ay makasalanan. Amen. So meron talagang mga nagko condemn pero tingnan natin kung ano ang sinabi ni Jesus. Amen sa Luke 7:41. Amen. So sinabi ni Jesus, Simon, I will tell you something. At ito yung sinabi niya, yung parable ng uh, money lender kung saan Merong dalawang nangutang sa money lender. Ang isa ay 50 denari. Ang isa ay 500 denari. Amen? Ngayong itong dalawa na to ay hindi makapagbayad ng utang. Pinatawad sila nung nagpa-utang. Amen? So, as we hear this word, I declare na lahat ng may utang na naririto, be debt free in the name of Jesus Christ. Amen? Hallelujah. Kung itong dalawa na to pinautang tas Pinorgive, Amen. Kayo din, tayo din. Amen. So, eto ay nakaranas ng uh, mga utang na hindi na nila ulit, hindi na nila binayaran. Ngayon ang tanong ni Jesus, sa dalawa na uh, binigyan ng ganong klasing pabor, sino kaya doon ang, ang mas nagmamahal? Sino po? Yung pinautang ng 500 or yung 50? Hindi niyo pa alam. <laughs> so, yung pinautang ng 50, ay 500. Amen? Sabi ni Simon, I suppose the one who had bigger debt, yung mas malaking utang. Amen? Sabi ni Jesus, you judge correctly. Tama. Kung sinong pinatawad pina ng malaki, ay mas malaking magmahal. Amen? On the next verse, ang sabi doon, tapos sumarap si Jesus doon sa babae. Sabi niya kay Simon, nakikita mo ba itong woman na ito na sinasabi mong makasalanan? Nung nagpunta ako sa bahay mo, ni hindi mo ako binigyan ng tubig para hugasan ang aking mga paa. Samantalang itong makasalanan na babae na tinatawag mong makasalanan ay ibinuhos ang lahat ng kanyang luha upang mabasa yung mga paa ko. Pin tinuyo ng kanyang mga buhok ang mga basa na yon. Amen. Sabi pa ni Jesus, hindi mo man lang ako hinalika nung nagpunta ako sa iyong tahanan, pero itong babae na to hindi tumigil sa paghalik sa mga paa ko. Hindi mo binuhusan ng langis ang aking mga ulo, pero itong babae na to binigay niya ang uh, yung perfume sa aking mga paa. Amen. So the next verse, sabi doon, Therefore, I tell you, her many sins have been forgiven, as her great love has shown, but whoever has been forgiven little loves little. Ang pinatawad ng kaunti ay kaunti lang kung magmahal. Ngunit ang pinatawad ng malaki ay malaki kung magmahal. Kung naunawaan mo kung gano'ng kalaki yung kasalanan mo tapos pinatawad ng Lord, Uh, siguro ganyan din tayo magmahal sa Panginoon. Kagaya ng babae na to na ibinigay niya yung lahat ng meron siya. Actually, mahal yung alabaster jar of perfume. Amen? So, hindi yan basta, pag binuksan yan, hindi mo na yan ulit magagamit. Amen? It's one time. Amen? So, yung babae na yon ibinigay niya yung lahat. Bakit? Kasi tinanggap niya yung malaking kapatawaran sa kanyang malaking kasalanan. Amen? So, Unang evidence amen yung giver. Dapat nakikita mo sa buhay mo yung pagiging giver. Pero hindi tayo basta-basta giver. Kung malaki yung tinanggap mong pag-ibig sa Lord, hindi rin basta-basta yung mga bagay na kaya mong ibigay para sa Panginoon. Amen. That is one evidence. Amen. Na tanong mo yung kapatid mo, ay kapatid yung katabi mo. <laughs> Are you a giver? Amen. So, sumagot po. Amen. So, kung hindi pa yan ano, sigurado, tingnan natin yung second evidence, obedient. Amen. Si Brother Mark at Amen. Yan po ang pangalan niya. Tama ba? Obedient. So evidently talaga siya ay true lover. Amen. Hallelujah. So obedient. Sabi dun sa ating theme verse, John chapter 14 verse 23. Jesus replied, Anyone who loves me will obey my teachings. My Father will love them and we will come to them and make home with them. So ang perfect example dyan ay say Sino? si Jesus. Bakit? Kasi mula pagkabata pa lang, wala, walang utos ng ama niya ang hindi niya sinunod. Tayo po, nung mula pagkabata natin, gano'ng kadami na ang sinunod natin. Baka mas madaling magbilang ng sinunod kesa hindi sinunod sa ating mga magulang. Amen? So, para sa atin, kasi Perfect si Jesus hindi siya nagkasala. Amen. Wala siyang disobedience na ginawa. So, bibigyan ko na lang kayo ng ibang character sa Bible na nagpakita rin naman ng totoong uh, obedience sa Panginoon. Amen. Isa sa Old Testament si Abraham. Kilala niyo po ba si Abraham na kilala bilang Father of Faith nung iningi ng Lord na i-offer si Isaac walang uh, pagtitimpi, pagtitimpi walang pag-aatubili. Amen. <laughs> na magpunta, na i-offer. Bakit he trusts the Lord? Amen. Pangalawang example is si Peter. <clears throat> amen. Nung na-empower siya ng Holy Spirit sa book of Acts, amen, he lead the early church. Amen. Pero alam niyo po ba, meron po ba kayong, ay, alam niyo po ba kayo, <laughs> Na bago nakasunod ang dalawa na to ay nakaranas din sila ng kamalian sa buhay. Parang ako, parang ikaw din siguro. Parang ikaw din. <laughs> o ako lang. Amen. So etong dalawa na to nakaranas din sila ng mga failures in life. Pero alam niyo ba na yung failures in life nila na yun, yun yung nagsilbing uh, strong foundation nila para makatayo ulit at magpatuloy sa Lord. Amen. So, si Abraham, nung una niyang narinig na siya'y magkakaanak sa katandaan nilang mag-asawa, tumawa siya. Amen. In Genesis chapter 17, 17, amen, he show uh, yung hindi uh, unbelief kay Lord. Yung pagtawa niyang iyon na hindi siya makapaniwala. Amen. And also Peter, in Luke 22, 54 to 62, Amen si Peter tatlong il, tat, ilang beses tatlong beses niyang dininay si Jesus may kasama pang tilaok ng manok. Bakit ganoon? Pwede namang itago na lang yung kasalanan niya, kailangan may magingay pa. Kailangan meron pang palatandaan. Amen. alam mo kayo nung habang inaaral ko to, pwede naman talagang ilihim na lang na dininay niya si Jesus. Bakit kailangan isulat pa sa Bible? Tapos bakit kailangan pang tumilaok yung manok? Amen. So, alam niyo po ang sabi ng Lord, you are the salt and light. Ibig sabihin, anumang mga naranasan mong kamalian, kung gagamitin mo lang sa tama, it could be a light and salt sa lahat ng tao. Amen? Na dinadala sa'yo ng Lord. Amen? Their mistakes in life did not define them, but their obedience to God. God did not look on their mistakes, but He looks on their heart. Kasi kung, kasi hindi naman talaga nagpo-focus ang Lord sa mga kasalanan mo. Kasi kayang-kaya niya yung patawarin. Pero yung mga obedience na ginagawa mo sa Lord, hinding-hindi niya yan kinakalimutan. Amen? Sabi nga ni Apostle Paul in 1 Corinthians 1558b, Your work for the Lord is not in vain. Wala kang ginawang obedience sa Lord ang kinalimutan niya. Pero yung kasalanan mo, kaya niya yung kalimutan. Amen? If you will just repent, Amen? Ibibigay sa'yo ng Lord yung forgiveness na yun. Ganyan ang Lord, ganyan magmahal ang Lord. Amen? Una, niyang, una mong makikita lahat ng evidence sa buhay niya. Amen? In His love for us. Amen? He is a giver. Even Him, He is also obedient. Amen? At ang Lord, hindi ka niya i-condemn -co kung nagkamali ka. Actually, si Jesus, nung nagkamali si Peter, minotivate pa niya. Hindi niya pinagalitan, Oh, Peter, bakit mo ako dininay? Tumila ko pa yung manok. Amen? Kundi, tinanong niya ulit si Peter. Amen? Let's read John 21, 15. Love motivation. Ganito mag-motivate ng pag-ibig si Lord. Sabi ni ni Jesus kay Peter. Ay sabi ay sabi dito. So when they had finished breakfast, Jesus said to Simon Peter, "Simon, son of John, do you love me more than this others do with total commitment and devotion?" He said to him, sabi ni Peter, "Yes, Lord, you know that I love you with a deep personal affection as for a close friend." Jesus said to him, Feed my lambs. Amen. Alam niyo po ba yung lamb? Nakakain na po ba kayo ng lamb? Ano? Anong lamb? Tupa? Amen. Ang lamb po ay batang tupa. Tama po ba? Amen. So ang ibig sabihin pala ng feeding, feed my lambs, feed the young sheep or feed the new believers. Amen. So ito yung unang pinagawa ni Jesus kay Peter. Amen. Ibig sabihin noon, pertaining to the new believers, ibig sabihin sharing the gospel. Amen. At ang obedience na ginawa niya ay makikita natin sa Acts 2.41. Amen. Being, sabi doon, being filled with the Holy Spirit, in-inspire niya yung crowds of a thousand bringing new believers. Sa araw na yan, nagkaroon ng 3,000. Amen. Ang nasave. save Nung nag-preach siya ng gospel. Amen. So, itaas po natin ang ating mga kamay. At iwagawa <laughs> Amen. I-declare natin that I will preach the gospel to all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit and teaching them to obey everything that God is teaching us. And surely God will be with us in Jesus name. Amen. So kagaya ng ginawa ni Peter, gawin din natin 'yon. Feed the lambs. Share to the new believers. Pangalawang love motivation ni Jesus in uh, verse 16. Again, he said to him. Second time. Simon son of Jonah, do you love me? With a total commitment and devotion. He said to him, Yes, Lord, you know that I love you with all deep personal affection. As for a close friend, Jesus said to him, Shepherd my sheep. Amen. So, shepherd my sheep means teaching, leading, and guiding believers. Amen. Atang obedience naginawanya he encouraged, guide, teach church leaders. to shepherd themselves, to endure pressure and negative reaction of neighbor and even to their own family. So, in-encourage niya lahat ng mga believers, matanda at bata. Amen? Naturuan din nila yung uh, sarili nila na ma-overcome lahat ng pressures in life. Amen? Sino po nakaranas dito na nung naborn born again ka, inaaway ka ng family mo? <laughs> Ang daming sinasabi sa'yo. Amen? Pero dahil tayo ay may pag-ibig ng Diyos, hindi natin sila inaawain. Niningitean lang natin sila at ipinapanalangin. Amen. We have patience. Dahil love is patient. Amen. So, tinuro yan ni Peter. Tingnan nyo, na-apply din natin sa ating buhay. Amen. Applicable sa ating buhay. Amen. Sinabi sa... San sinabi? Sa 1 Peter 5.1, sabi doon, To the elders among you, I appeal as a fellow elder and with a witness, Christ's suffering who also will share in the glory to be revealed. Amen. So, kinakausap niya yung mga elders ng church, tinuturuan niya. Amen. So, ikaw din. Amen. Hindi ka lang tagaw po, meron ding pinapagawa sa iyong Lord. Tama po. nag invite po tayo. Amen. Para marami ang makakilala sa Panginoong Hesus, hindi para tayo ay dumami kundi para marami ang maligtas. Amen. Our motives in sharing the gospel is not for our own self pero para sa glory ng Lord. Amen. At yung ikatlong love motivation ni Jesus para kay Peter. In verse 17, he said to him the third time, Simon son of Jonah, do you love me? With a deep personal affection for me as for a close friend? No time na yan, Peter was grieved that he asked him the third time, Do you really love me with a deep personal affection for a close friend? And he said to him, Lord, you know with a deep personal affection as for a close friend, Jesus said to him, Feed my sheep. Amen. Feed my sheep. pertains to continue preaching the gospel kung saan hanggang ngayon, amen, ay nare-reach out pa rin yung all nation. Amen, through the word of God, through the Bible. Amen, ibig sabihin, yung mga ginagawa mo para sa Panginoon will never be in vain. Kung yung ginawa ni Peter hanggang ngayon ay nakakarating sa atin, ibig sabihin yung mga ginagawa mong paglilingkod sa Panginoon, generation up to generation sa pamilya mo, amen, ay naliligtas. Kaya huwag kang susuko uh, reaching out souls especially sa iyong pamilya. Amen. And in John chapter 21 verse 19b And after saying this, he said to him, Follow me. Walk the same path of life that I have walked. Pagmahal mo, susundan mo. Amen. If you love Jesus, you will follow him. Amen. So, etong si sila Peter, amen, at si Abraham, amen. Kahit gaano kalaki yung... Uh, pag-deny nila kay Jesus or pagkakasala nila kay Jesus. Amen. They choose na harapin yung mga pagkakamali nila. Hindi si Peter instead na mahiya kay Jesus dahil ti, ano tumilaok yung man manok. Amen. Uh, nagkasala siya din si Jesus. Tumakbo siya noon. Nung nakita niya na si Jesus na doon, nagtatakbo siya. Amen. So pag nagkakamali ka sa Panginoon, huwag kang tatakbo palayo tatakbo ka palapit sa Kanya. Kasi ang totoong nagmamahal, kung nagkamali ka, haharapin mo yung pagkakamali mo, hihingi ka ng tawad, at itatama mo yung uh, kung paano yung pamumuhay na gusto ng Lord sa'yo. Amen? So, Peter, he knows na kung gaano kalaki yung kasalanan niya ay pinatawad din ng Panginoon. So ang pinatawad ng kaunti ay kaunti rin lang kung magmahal, ngunit ang pinatawad ng malaki ay malaki ang kung magmahal. Amen. Kung gaano kalaki ang pagmamahal mo, ganon din kalaki ang kaya mong ibigay para sa Panginoon. Ganon din kalaki ang kaya mong ipagsunod sa Panginoon. Si Peter mula noong nagkamali siya noon at tumayo muli, until up to his last breath, amen, even sa kanyang kamatayan, naging obedient siya sa Panginoon. Amen. So ganon din po tayo. Mula nang tayo nakatanggap ng kapatawaran mula sa Panginoon, up to our last breath, sa ating physical na katawan. Let's be uh, obedient to the Lord. Nagmahal ka na rin lang, magmahal ka ng sagad-sagad. Amen. Sumunod ka na rin lang, sumunod ka ng sagad-sagad. Amen. Amen. So, yan yung dalawa nating evidence na ikaw ay totoong nagmamahal if you're a giver and obedient. At pangatlo, devoted. Amen. Sino nagmahilig mahilig mag-devotion, mag ng time kay Lord, taas ang kamay. Ako, Pastor, wala pa nagtaas. <laughs> Amen. So, to be devoted means to cling to Jesus. Sino dito yung gusto, gusto mo laging pumunta sa presensya ni Jesus? Mas gusto mo presensya ni Jesus kaysa magtrabaho. Amen. Tukling to, to Jesus and steadfastly persevere with Him. Out of love and gratitude we express our dedication to Him through three things. A passion to obey, a spirit of humility, and servant heart. Yan yung meron tayo sa tuwing nagde-devote tayo ng time sa Panginoon. Amen. Ang true lover, hindi mo pinagpapalit yung oras mo kay Lord sa anumang walang kwentang bagay. Hindi mo pinagpapalit yung oras mo kay Lord sa paglalaba. Hindi mo pinagpapalit yung oras mo kay Lord sa pagtulog. Hindi mo pinagpapalit yung oras mo kay Lord sa ano pa? Paglalaro ng kung ano-ano. I mean, pag nagmahal ka kasi kay Lord, unahin mo talaga siya eh. Priority ba? Anong pinaka, isa sa pinaka meron ka sa buhay mo? Oras mo. Eh, malahat tayo may oras, pero iba-iba kung gano'ng ka, haba yung lifespan mo, yung oras na meron ka. Ang tanong, paano mo ginagamit yung time na meron ka? Amen? Do you spend time to the Lord 10 minutes a day? Amen? nag spend time pa po ba kayo to pray? nag spend time pa po ba kayong makipag-usap sa Lord? Or mas naiisip niyo po yung mga trabaho niyo, mas naiisip niyo po yung mga dapat niyong gawin sa mundo, Naalala niyo po ba palagi ang Panginoon? Or kapag ano lang, may kailangan? Amen. Siyempre hindi. Amen. Kasi nasa atin yung Holy Spirit. Alam mo kahit uh, minsan nalilimutan mo sa work, palagi pa rin nagpapaalala, reminder, ang Holy Spirit. Pray, anak. Minsan kaya ka nahihirapan sa mga bagay-bagay, gusto lang ipaalala sa'yo ng Lord. Pray. Declare, kausapin mong Panginoon. Kasi doon ka makakaranas ng totoong kapahingahan. Amen. So, devotion. Amen. Ibig sabihin, uh, ibinibigay mo yung buong ikaw. You're devoted to the Lord. Amen. Meron akong example dyan, si paring David. Amen. A man after God's own heart. Kilala niya po siya. Ah, kilala niyo. Nasaan na si David? Nas Ayan. Siya yung kumitil sa buhay ni Goliath. Amen. So, ito pong si David. Amen. Uh, sabi sa 1 King 11.4, ito yung nagpatunay uh, that he is a devoted to the Lord. Sabi doon, as Solomon grew old, His wives turned his heart after other gods and his heart was not fully devoted to the Lord his God as the heart of David his father has been. Alam niyo po nakilala ko si David nung binasa ko yung book ng Psalms. Amen. Sino po nakabasa na ng Book of Psalms? Amen. So, kung makikita niyo doon yung buhay ni David, sa lahat. Alam mo, parang lagi na lang siyang naghihingalo, lagi na lang siyang hinahabol ng kaaway. Yung kalahati daw ng katawan niya nakalubog na sa lupa. Pero sa tuwing umiiyak siya sa Panginoon, palagi niya pa pinupuri ang Lord. Amen. Pag nahihirapan po kayo, anong ginagawa niyo? Nagmumurmur, umiiyak, or nagpupuri sa Lord? Amen. Siya, hindi niya kinakalimutan ang Lord masaya or malungkot pinupuri niya ang Lord. Ganyan siya magdevote sa Lord. Nakikipag-away siya sa kalaban, kinakausap niya pa rin ang Lord. Inuuna niya palagi ang Lord. Hindi siya hindi siya pwedeng mabuhay sa isang araw na hindi niya pupurihin ang Panginoon. Ganyan si David. Amen. Fully devoted pagdating sa pag-ibig niya kay Lord. Amen. Kaya lahat ng battles niya in life, victorious siya. Amen. Wala siyang nilaba, wala siyang naging laban na hindi siya pinagtagumpay ng Panginoon. Bakit? Because he always desire to be with God. He always desire na yung Panginoon ay palagi niyang kasama. Hindi siya pupunta sa isang laban kung alam niyang hindi niya kasama ang Panginoon. Ganon din tayo, amen. Kung mahal natin ang Panginoon, lagi natin siyang gustong kasama. Bakit? Kasi kapag kasama natin siya, victory na kagad. Wala nang laban-laban. Amen. Ganyan si, si David, amen, ah, magbigay ng oras at panahon sa Lord. Malungkot, masaya, nagpupuri siya sa Lord. Pero dumating din talaga yung time na nagkamali siya. Kilala niyo naman si kung sino, 'di ba? Yung naliligo, si Bathsheba. Amen. Nung time na yon, nagkamali siya sa Lord. At talaga namang umiyak siya, kaya nga nagkaroon ng, uh, meron siyang uh, statement na, Create in me a clean heart, O Lord, and renew a right spirit within me. Cast me not away for thy presence, O Lord, and renew a right spirit within me. Kasi yung pagkakamali niya na yun, amen, pinagsisihan niya yun. Amen. Hindi siya na nanatili sa kasalanan. Dinaanan niya lang. Amen. At na, nasulat siya sa Bible. Amen. So, ipin, ipinaparating sa atin na nakikita ng Lord kapag nagre-repent ka ng totoo. Kung hiniling mo sa Lord na creating you a clean heart, ibibigay ng Lord. Amen. Kasi ang gusto ng Lord ay maranasan mo yung totoong pagmamahal mula sa Kanya. At magmula nung uh, naranasan niya yung forgiveness na yun ng, ng Panginoon sa buhay niya. Amen. Uh, nagpatuloy siya sa pagiging devoted sa Lord. Amen. Ang pinatawad ng kaunti ay kaunti rin lang kung magmahal. Ngunit ang pinatawad ng malaki ay malaki kong magmahal. Amen. Kaya nakasunod si si Peter kay Jesus. Kaya nag nagde-devote ng time si David kay Lord. Amen. Kaya yung babae na uh, ibinigay niya ang babaeng makasalanan, ibinigay niya yung lahat kay Lord dahil tinanggap nila yung napakalaking kapatawaran sa kanilang mga kasalanan. Gaano kalalim ang pag-ibig na meron ka sa Lord? Gaano kalalim at kalawak 'yung tinanggap mong pag-ibig mula sa Lord? Amen. Love is a choice. Choice mo kung tatanggapin mo 'yung pag-ibig ng Lord. Choice mo kung tatanggapin mo 'yung forgiveness ng Lord. Choice mo kung magmamahal ka at Uh, i-share mo sa iba yung pag-ibig ng Lord sa iyo. Amen. So, Luke 7.47, Ang pinatawad ng kaunti ay kaunti kong magmahal, ngunit ang pinatawad ng malaki ay malaki kong magmahal. Amen. So, yun po yung ating three evidence of a true lover with a perfect love. A true lover with a perfect love is? Giver. Obedient and devoted. Amen. And I believe na hindi namin kailangan tingnan kung meron ba kayo niyan. Ikaw mismo sa sarili mo, check yourself. Gano'ng gano kalaki yung tinanggap kong true love or pagmamahal sa Lord. Amen. Kasi ganun lang din kalaki, kalawak yung kaya mong ibigay, ipagsunod at saka i-devote uh, para sa Panginoon. Amen. So allow me to share a testimony to you. Pwede po ba? Pwede ko po ba itong basahin? Amen. So babasahin ko na lang po para uh, wala akong makaligtaan. So ang pinatawad ng kaunti ay kaunti kong magmahal, ngunit ang pinatawad ng malaki ay malaki kong magmahal. I'm always afraid to share this testimony, this part of my life to anybody kasi natatakot ako maging katisuran sa ibang mananampalataya. Lalo na sa mga taong nililid ko kay Lord. But the word of the Lord says in 1 John 4.18, Perfect love cast out fear. I was like Peter, na nakilala, nakakilala kay Jesus, sumunod at nakinig sa kanya mga salita. Pero nung unang nasubok yung pananampalataya ko, I failed like Peter. Denying Jesus, I also committed sin against Him. Sa totoo lang, madaling mag-share ng testimony na nagkasala ka before mo nakilala si Jesus. Pero yung nagkasala ka right after knowing the truth is really heavy and a great battle for me. Uh, it happened during my first year of being born again, 2018 kung saan right after kung sinabi, I finally decided to follow Jesus, no turning back. At alam ko naman talagang natanggap ko na yung forgiveness doon sa kasalanan ko dati. Ay talagang sinubok ako and during that time I failed. During my first try ng 40 days prayer and fasting, I fell into a temptation at doon ko nakita how weak I was in my faith to God. Pero dito din naman pinatunayan ng Lord kung gaano kalalim, kalawak ang pag-ibig na meron siya para sa akin. To make the story short, nung nasa previous division ako, nagkaroon ako ng hindi tamang relasyon sa isang Muslim. I was, I committed sin against God and against myself to the point na hindi ako matindang isang Sunday para lang sumama sa kanya and he tried to convince me that being a Muslim ang tamang way sa Panginoon. Pero there's something inside me na saying it's wrong at hindi ko tinatanggap yung mga sinasabi niya. Nung nawala ko nung Sunday na yon hinanap ako ni Pastora Lan, sabi niya, Nak, nasan ka? Kaya I'm really thankful sa buhay ng mga pastor at leaders natin na nanalangin at saka nagpa-follow up sa atin. Lalo na yung mga panahong hindi natin kayang manalangin para sa ating sarili. Ginusto kong itigil ang mga kamalian na ginagawa ko. Araw-araw akong umiiyak at nahihirapan. Araw-araw din akong humihingi ng humihingi ng tawad at tulong sa Panginoon. Makali sa sitwasyon na yon, dahil hindi ko talaga gusto na gumawa pa ng mali sa harapan ng Panginoon. But the condemnation in my mind makes my life harder and harder. Palagi akong pinipigilan ng condemnation na yon sa isip ko na magpunta sa gawain. Pero hinaharap ko kahit nahihirapan ako. Nagsisimula pa lang akong tumugtog nun sa midweek. Pero palaging pumapasok sa isip ko na hindi ako karapat dapat tumugtog pero pumupunta pa din ako sa Panginoon. May mga pagkakataon na parang humihiwalay yung kaluluwa ko sa katawan ko at nawawalang yung buong lakas ko physically but my spirit gets strengthened. I believe na sa tuwing pinipili ko na magpakumbaba at lumapit sa paanan ng Lord, ay inaalis niya sa akin ng anumang hindi sa Kanya. May pagkakataon na pinanghinaan akong pumunta sa midweek. Pero one time, habang naglalakad ako na bigat-bigat ng pakaramdam ko, nakita ko si Pastor doon sa harapan ng pinto, nagaantay doon sa mga parating. Nakangiti lang siya. Tapos habang dumarating ako, naluluha ako, nakikita ko yung Lord na nagaantay sa akin. Naramdaman ko yung sobrang pag-ibig ng Lord at pananabik sa aking pagpunta sa Kanya. Like David, I was battling day and night. I can hear what the enemies are saying, but I always choose to praise the Lord. I choose to cry out to God to read His Word kahit nahihirapan ako at nasasaktan sa bawat sinasabi ng Lord. I push myself to keep on praying kahit nakakahiyang humarap sa Lord. Yung mga panahon na wala akong masabihan ng mga pinagdadaanan ko, Princess was with me, pero hindi ko nais na eh, ma-discourage ko siya sa mga pagkakamali ko. Those condemnation didn't stop. But I also did not stop crying to God until one day nung hindi ko na kinayang pag-iyak ko, tumakbo ako sa alis ng office at habang umiiyak ako, nang-usap sa akin ng Panginoon. I finally got comforted with this word. He remind me yung story ng babae na nahuli in action, uh, caught in the act sa adultery, na babatuhin na dapat siya ng mga tao. Pero sinabi ni Jesus, ang sino walang kasalanan, ang siyang unang bumato. At nawala lahat ng tao na nagko-condemn sa babae. Jesus said to the woman, Neither do I condemn you. Go and sin no more. God said to me, it is you. Ito yung nag-confirm sa akin na I was forgiven and and gave a great strength to me to resist the devil. Itong dahilan kung bakit napakalaki yung pagmamahal na tinanggap ko mula sa Panginoon dahil alam ko rin kung gaano kalaki yung naging kasalanan ko sa Lord. Itong dahilan kaya I give my all out pagdating sa paglilingkod sa Lord kung bakit makikita mo ako sa lahat ng gawain, kung bakit kinakaya kong tumugtog ng 12 hours, kahit nag na yung mga daliri ko, at kung bakit kahit may sakit ako, maraming trabaho at pagod na pagod yung utak at katawan ko, pinipili kong magpuyat at ibigay ang nararapat na paglilingkod sa Panginoon. Dahil sa pag-ibig na tinanggap ko mula sa Kanya. The love of the Lord has been perfected in me kaya ako nakakatayo sa harapan nyo dahil alam ko na pinatawad ako ng Lord. At patuloy kong tinatanggap ang perfect love at ipinaparanas ko sa lahat ng mga tao na nakapaligid sa akin. I can love because He first loved me. Kaya kung nagmamahal ka sa Panginoon at nadapa ka, nagkamali ka, nanghina ka, huwag kang lumayo Magpatuloy kang lumapit sa Panginoon. Harapin mo yung hiya, condemnation ng kaaway, yung takot, wag mong hayaang manlamig ka. Repent and go back to your first love. Go back to God before it's too late. Amen? Kasi babalik muli ang Panginoon. Amen? Wag tayong magsayang ng oras na yung kaaway nagnanakaw sa buhay natin. Amen. Go back to your first love. Let's choose to be a true lover with the perfect love of God. Amen. Do not be discouraged. Kapag pinangihinaan ka, Palagi kang tumakbo sa presensya ng Lord. Amen. Huwag ka makikinig sa condemnation like David. Instead na makinig siya sa sinasabi ng kaaway niya, pinipili niyang magpuri sa Panginoon. At sa tuwing pumupunta siya sa Lord, sa tuwing umaawit siya, tumutugtog siya, Amen. Nare-restore yung kanyang soul. Nare-restore yung kanyang spirit. Amen. Sa tuwing pumupunta ka sa presensya ng Lord, Pinipili mo na pumunta sa Lord kesa unahin yung emosyon mo. Amen. May natatanggap ka mula sa Panginoon na hindi kayang bayaran ng mga uh, nag-aaya sa'yo sa labas. Kaya palagi mong pipiliin na pumunta sa presensya ng Lord. Ang pinatawad ng kaunti ay kaunti lang kung magmahal. Ngunit ang pinatawad ng malaki ay malaki kung magmahal. Amen. That's all. Amen. Yan na yung mga evidence that you are a true lover. Kaya stand on your feet sa pag-ibig mo ng Lord. Receive the true love and the perfect love from the Lord. Amen. To God be all the glory. Yun lamang po at inaaya ako po si Pastor Don to pray for us.